guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Para sa video natin today guys, ituturo ko sa inyo yung paano magkabit ng dashcam. Meron kasing dalawang klase ng dash camera na pwede nyong i-install sa sa sasakyan. So, ang dami kasi nagtatanong yung tungkol nga dun sa paano yung dashcam na may reverse camera and kumbaga paano siya ikakabit. So, today, ituturo ko sa inyo kung paano siya ikabit yung dalawang klase na yon. Okay guys, yung dashcam na gamit ko ngayon is yung meron tong reverse camera pero hindi ko siya kinabit. Yung reverse camera is integrated sa dashcam mismo. Yung isang klase naman ng dashcam guys is yung reverse camera, yung supply niya is nanggagaling po sa head unit. So dito muna tayo mag-focus sa dashcam na actually itong camera ko is generic brand. Nabili ko to I think 1.5 or 1.3 sa Lazada. And ito yung gamit ko dun simula pa dun sa luma kong sasakyan. Nilipat ko lang dito sa rush ko. So, sige, alisin natin para mas maintindihan nyo yung guys, yung installation, kumbaga. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. So, ito yung dashcam. Ito yung camera niya, webcam. And sa ibabaw niya is ito yung power supply. Tapos yung socket para sa reverse cam and yung memory. So, ito is micro SD ang ginagamit. Ngayon, since integrated or dito kinakabit yung reverse camera, ang itsura lang guys ng socket nung pang reverse camera is yung parang sa headphone jack, ganyan lang siya kalaki. Dito siya ikakabit sa socket na to. Yung itsura nung reverse camera na yon is meron siyang pangsaksak dito and meron siyang red na wire na mahaba. So, ang diskarte dun guys is pagkabit nyo dito or pwede nyo ihuli to, yung red wire na yun guys is tinatap po sa reverse light ng sasakyan nyo. Any car po, applicable po siya. Usually, ang color coding po ng positive wire ng reverse light is either puti na may stripe na black or solid color po siya, either red or kung ano man, depende sa manufacturer. Definitely ang black, that's universal color po for negative. Doon nyo po siya i-tap sa positive. Meron po akong video nung kinabit ko to sa luma kong sasakyan. Ililink ko na lang po ilalagay ko po yung link sa description section below para makita nyo po yung actual na demo nung nakakabit na po yung reverse camera dun sa nakatap sa reverse light. Meron din pong iba ang ginagawa is parang sa transmission po nilalagay. Mas maiksi po yun pero medyo hassle gawin. Mahaba naman po yung wire na kasama ng reverse camera. So, I think yun po yung easiest. Now, yung pagkabit na ito is since mahaba po yung goma, magagamit nyo po to sa most ng vehicle. So, kakabit muna natin siya guys sa ating rear view mirror gamit yung strap. And syempre i-check nyo kung okay na yung visibility para sa inyo. Ngayon, ito guys is ang power supply na ito sa cigarette lighter. So para malinis siya tingnan, pinadaan ko yung wire dito sa taas and then dito sa SRS na
cover, punta dito sa side na to, and then sa gilid. Dito sa cover sa gilid, pababa sa pedal, and then dito siya nag-end. Okay, so yan yung itsura. Ngayon, para makita nyo guys, siyempre isasaksak nyo muna yung power. So pagkasaksak nyo yung power, para for demo guys, gawa natin yung accessories. Narinig nyo nag-init yung dashcam. Yan. Nagre-record na yan. Tingnan natin. Okay. So, ganun lang siya kadaling ikabit. Ang gagawin nyo, kung marami kayong sinasaksak, is gumamit kayo ng either 2-port, 4-port, 3-port, kung ano man, kung gano'n man marami yung sinasaksak ng accessories. Okay. Now, so naman tayo guys sa isa. Sa isang klase ng dashcam naman is of course, meron din niyang power supply kagaya nito na sinasaksak sa cigarette lighter. Meron din niyang socket for the camera. Most of the time, ganun din ang itsura. Only difference is yung kabilang dulo ng guys is coaxial na male. Tapos, may kasama po yung harness na female. Tapos, saka isa pong outlet na naka-indicate po ay reverse. Sinasaksak po yan sa likod ng head unit nyo. Meron po yung socket specifically intended po for reverse camera. Yung mga Pioneer, meron po yung saksakan ng reverse at meron din pong kasamang harness na just in case na magkakabit nga kayo ng dashcam or reverse camera. Minsan kasi reverse camera lang yung kinakabit, kumbaga hindi siya integrated sa dashcam. Yung iba, ganon. So, make sure lang na pag magkakabit kayo ng ganon, make sure lang na capable guys yung yung head unit or meron ng abang for the reverse camera. Most naman yung mga Android ngayon, yung mga stock head unit, meron naman yan guys, mostly abang for reverse camera. So, plug and play. Kumbaga, ang hassle lang kasi doon is tatanggalin yung panel, tatanggalin yung head unit, saka kayo magkakabit ng wire. Versus yung integrated sa dashcam, kumbaga, ang downside lang kasi noon is mag-i-splice kayo ng wire dun sa reverse light nyo. So, yun sa akin kaya hindi ko kinabit. Warranty concerns kasi sayang naman yung 3 years na warranty natin. And walang talagang way para makapagkabit kayo ng reverse cam na hindi kayo mag-i-splice ng wire. Not unless tatanggalin nyo yung goma para sa weather strip or weather seal nung socket nung reverse cam nyo or reverse light rather. Ang problema naman dun guys is papasukin po yun ng tubig. So magkakaroon ng moist yung inyong assembly. Ayoko naman ng ganon. So intayin ko na lang yung 3 years. Total meron naman tayong sensor at rear view mirror. Yun na lang muna. After 3 years, saka ko na siya lalagay yung reverse camera. Hopefully guys, nagustuhan nyo or may natutunan kayo sa video nating ito. Kung meron, please give this video a thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button. And also guys, available na po yung ating merch. Ito po, Eat Sleep DIY. Available po sa black and white color. Yan, Eat Sleep DIY po. Tapos may name po ng ating YouTube channel. Available po sa Shopee store. Meron na po tayong sizes available doon.
380 po yung large, small to large, and then yung XL ay 400 pesos. Sana guys, suportahan natin yung merch. Yan. Maganda to guys. This is 60% cotton, then 40% polyester. Tapos yung print niya guys is rubberized. High quality na rubberized print. So, and also guys, kung kailangan nyo po ng parts, accessories ng inyong sasakyan, visit nyo po yung aking Shopee store. Ilalagay ko rin po yung link sa description section below. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. I hope to see you guys on our next video.